may puso, saya'y walang hangganan kasama ang PCSO. Sa bawat hakbang di umuung sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay, big time na papremyo hatid. Sa bawat buhay ang pangarap abutin. Sa kada laro dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong pa-premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asa walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCS, ang kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Karanatang kiligin at ating laruin. Lotto, Green sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas, cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong pa
talino, baka bukas kay maging milyonaryo. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Simulan na natin ang third actual draw for schedule number 3390. Pangasinan, let's play Mortal Lottery. Our first winning numbers, number 3. Number 3 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. Our second winning number is number 14. Number 14 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 8:45 p.m. today are numbers 3 and 14. Numbers 3 and 14 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo at dito na po nagtatapos ang ating grupa sa araw na ito. Ako po muli si Ronald M. Sarmiento, lagi po natin tatandaan, PCSO, hindi tumulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official result for April 28.